6 na buwan na ang nakalipas nung una kong subok na daanan ang Villaverde Trails mula San Nicolas, Pangasinan patungong Santa Fe, Nueva Vizcaya. Pero dahil sa usaping COVID-19, hindi tayo pinayagan ng mga bantay doon. Nasundan pa ng isa pang attempt, 2 buwan na ang nakakalipas at sa pangalawang pagkakataon ay pinayagan naman tayong umakyat pero sa bungad lang. Ang video natin ngayong araw ay dadaanan natin ng Villaverde Trail sa pangatlong pagkakataon. At magsisimula naman tayo mula dito sa Nueva Vizcaya pababa papuntang San Nicolas, Pangasinan. Maganda ang daan mula National Highway hanggang sa Malico View Deck at susundan naman ito ng rough road na may habang 3 kilometro. Bukod sa ganda ng tanawin ay mapapawaw ka rin ng bahagya sa dadaanan mong rough road dahil medyo may kadulasan at mapapamura ka rin ng konti. Ang masaklap pa dito ay na-flat ang isang gulong ng motor ko habang dumadaan ako sa rough road. Madadaanan ng isang eco park na animoy nasa Benguet lang dahil sa dami ng pine trees dito at makikita rin ang isang tangke na isang patunay ng lugar na ito ay dumaan sa matinding digmaan noong panahon ng World War II. Alright, Maharlika Highway na to. Yan, papuntang Baguio yan. Dito tayo pakaliwa kasi papunta ng Manila. Tapos yung pakanan pala kanina dapat doon papuntang Isabela, Cagayan. Gaano pa ba kalayo ang Malico sa Santa Fe? Malayo-layo pa pala. Alright guys, update, nandito pa rin tayo sa Nueva Vizcaya. Kaso na-flatan tayo. Ayan, flat. So, yung harap naman okay lang. Dito sa likod talaga yung bumigay. So, ito yung gagamitin natin, inflator. So, ito, ganito yung style nya. Parang nagbobomba lang siya. Kaso ang bagal, 7 pa lang. So, ang target natin dito, 32. Ito na, hindi siya natapos. Nalobat na yung pang inflate natin. 27 PSI lang yung nakaya na niya. Pwede na rin naman 27, pwede na yun. Tapos maghanap na lang tayo ng vulcanizing sa unahan para patingin natin yung gulong. 4-year-old tire. So I mean, I don't know what else do you expect from 4-year-old tire. 4 years is 4 years, right? Natatakbo niya pala is 16,000 odo. 16,200 na tayo dito. Wala naman nakitang butas. Natin ulit. Yan, kinarga na namin 32. Okay, Santa Fe na tayo. So tawag agad dito ay Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. Actually mas kilala to sa tawag na Malico. Pwede kayo mag-pass through dito. Sir, pwede pass through papuntang Pangasinan? Pwede po. Pwede? Alright. Pero taga doon po kayo? Pauwi na po ng Manila galing Baguio. Oo. Sige sir, thank you. Pwedeng pass through papuntang Pangasinan. Pero kapag galing ka ng Pangasinan tapos pupunta ka dito sa Nueva Vizcaya, hindi pwede pag dito ka dadaan. Sa wakas, merong falls dito. Ang ayos to ah.
Guys, may falls, may akyatan, no? Kaya may falls ba dyan? Wala. Wala pala. So parang ganun lang yung liguan. Pero okay na rin, ano? Welcome, Imugan. Hindi ko alam kung open yung Imugan Falls, pero sige, tanong na lang natin kung open. Medyo mataas na rin pala to, oh. Grabe yan, ah. Oh wow, we. Ito pwede na liguan. Ay, maliit lang na falls. Sabi sa akin sarado pa daw yung Imugan Falls, so hindi na tayo tumuloy doon kanina. Pero meron naman dyan, oh, yun, oh, may nakasadyang liguan eh. Ano yung daan. So malamang malamig yan. Mataas na to, guys. Malamig na actually yung ihip ng hangin dito. Yung mossy na yung mga punong kahoy, nababalot na siya ng mga lumot. Ayan, oh. Kasi nagpa-fog, nagkakaroon ng fog dito paghapon. So moist lahat, lagi yung mga yan. Kaya tubuan ng lumot, let's go. Ang ganda rin ng daan. Maganda siya. Magandang quickie ride to. Maliko Viewpoint. So ito na yung matagal nating inaasam na gusto mapuntahan. So matagal-tagal din to, ano, itong nakaplano na to. Finally, nandito na tayo sa Maliko. First time ever na mapuntahan ko itong lugar na to. Kasi sobrang lapit na, guys, kaysa iikot pa kayo pupunta or sa San Jose, paikot pa baba, pakanan pupunta doon. Kaysa dito, straight na yan, dadaanan mo nga lang itong bundok na to. So yun lang yung magiging cons dyan. Actually excited na akong bumaba. Yeah! Woo! Alright, guys, tara, baba na tayo. Mula dito sa viewpoint ng Maliko, bababay natin hanggang doon sa San Nicolas, Pangasinan. Let's see kung gaano kaganda itong daan dito. Ayan na yung rough road, nakikita ko na. Dismiyo garapon. Tinampulan agad ako. Hindi naman pala masama kung ganito lang katigas. Huwag lang lubak, parang ganito lubak. Ewan ko ng lubak na ganyan. Kasi unpredictable yan, hindi mo kita yung dadaanan mo.
Buti pa dito, libre tubig nila, no? Kamusta naman yung gulong natin? Kasi nga maalala nyo kanina, di ba, na ano tayo? Lumambot yung gulong natin. Tignan natin kung ilang kilometro to. Tansyahin ko na lang kung ilang kilometro. Dito lang tayo. Bangin na yan. Laro lang, laro. Pati ito, maano rin, madulas din eh. Madulas din. Kailangan natin ng gulong ditong okay, eto na yung ano, Sherman tank. That is good. Very, very good. Sana open sila, ang sarado. Guys, tignan nyo na lang yung dinadaanan ko para may idea kayo kung gusto nyo dumaan din dito. Hey guys, dito na tayo sa may Sherman tank. Ipapasyalan natin yung tangke na yan. Ay, umuulan. Patay tayo dyan. Ang gamit natin sa taas. Hindi naman siguro lalakas yan. Hindi tayo matutuloy pababa niyan kapag ganyan ang ulan. Sigurado disgrasya abutin natin dyan. Malamig na dito, malamig dito. Tingnan naman yung mga pine trees na yan. Baguio feels na rin dito. Baguio feels, boy. Sherman House, yun yung pangalan ng CR. Tahimik dito. Pati huni ng ibon wala akong naririnig. Katapos lang natin dito sa Sherman tank. Diretso na baba na to sa Pangasinan. Time check nga pala 1:32 ng hapon. Sama ng daan. Sus Maria Josep. Ang sama ng daan.
Ang lambot na ng gulong natin sa likod. Sumasayaw na. Ang haba pa niyan. Ang lambot na naman yung gulong natin sa likod. Lumambot, may butas talaga to. Shucks. Dapat pala diniretso na natin kanina. Walang jo. Sira ang rim natin, sira ang mags natin dito. Tanong natin yung mga truck kung mayroon silang pang ano dyan. Sablay. Nagwiwigil na pati. Nagwiwiggle na. Yung inflator natin wala na, lobat na. Ito na ulit. Jesus, ang sagwa. Grabe. Ito pag umuulan sigurado lubak-lubak to. I mean hindi mo makita yung dadaanan mo rito. Dagdag adventure pa dahil naplatan tayo. Let's play. Kaya mas matino rito eh. Ang importante dito, makontrol mo yung front wheel. Pag nakontrol mo yung front wheel kung saan pupunta yun din ang pupuntahan ng likod. Dapat maganda yung grip mo dito. Yun sa likod, susunod lang yan. Yun o. Pabayaan mo na yung gulong, maligo mo na tayo. Dalawang falls na nadaan ako. Parang sarap nga maligo ah. Next time baby, next time. Papavulcanize pa tayo. Nilalagyan ng slope protection. Kaya siguro hindi muna nila sinesemento lahat dahil itong priority nila para minsanan ng sementuhan. Oh grabe, lalaki ng boulder na yan. Boulders of rocks. Dito biro, tara na. Baka may mahulog pa dyan. Grabe yun. Grabe nilalagyan na nila na yun. Ang lalaking nahulog ng mga bato. Yung bato na to malaki na yan ha, pero malaki pa yun nandun nahulog. Boss, may pang ano kayo sa gulong? Panghangin? Nalobat na yung ano ko eh, panghangin ko.
Yeah. Ha? Sa likod? Isa lang tayo. Alright, tuloy natin ang biyahe. Saglit na lang to. Ito lang naman rough road yung pinoproblema ko kanina kasi kapag kasi ano ka, flat, ang tendency niyan ay lumiliit na naman ay tigas na. Ang tendency niyan, sasayaw yung gulong mo. Sasayaw-sayaw yan kahit flat pa yung dinadaan mo, sasayaw yan, konting bako lang. Pag naman sobrang tigas yung gulong, ganun din ang mangyayari. So either way, kailangan ay balanse yung hangin. Habulin natin hanggang sa San Nicolas, Pangasinan. Ito mas maganda na. Definitely mas maganda na to. Sarap na nung bitaw. Ito mas madali ng imaniobra. Sino kuya nagtatrabaho rito? Ito maganda na to, flat na halos. Ito yung bagong tinatapyasan para palawakin pa. Ito dito, nakuha to ng drone kanina, drone shot natin. Sa unahan yan, sementado na. Ayun nga, nakita ko na rito. Ay, hindi pa yata nang dadaanan to. Wow, wowee. Ang ganda rito. Kaya pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung rolling hills, baby. Tignan nyo, ang ganda. Sana umabot yung SD card natin dahil naghihingalo na rin. Punong-puno na to. Alright, sementado na sa wakas. Wow. Wow, ang ganda. Holy moly. Saglit nga, saglit nga. Sa part na to, nag-reserve na sila ng area or pwede ring lay-by. Tama. Oh, may kubo na pala dyan dati. Oh, kita nyo naman yung view. Doon tayo nang galing sa may ulap na yan. Dyan bali yung inakyat natin. So ito na ang view dito. Wow. So ito yata yung Caraballo Mountain. Tapos doon sa kabila ng Caraballo, yan na yung Sierra Madre. Wow. Impressive. Dapat pala dito tayo nagpalipad ng drone pa. Wala na akong battery. Ubus na lahat, 3 battery.
Ito na yung tulay. Wala ring bantay dito. Wala na rin palang bantay doon. Nangyari. Alright, San Nicolas, Pangasinan. Maghanap tayo ng vulcanizing shop. Woo! Finally! Natapos ko na ang isa na namang inaasam-asam kong madaan ang daan dito sa may bandang Pangasinan at Nueva Vizcaya. Yes! Basta masaya ako ngayon. Masaya. Tapos na. Nalagyan na ng pasak yung butas na nakadali, alambre. Napakahaba. Alright guys, so pasok na tayo ng T-Flex dito sa Rosales, Pangasinan. Alright. Marami pa rin naman tayong napuntahan. Super fulfilled naman yung lakad ko ngayon sa Maliko. Napakagandang adventure yun, grabe. Dito ko natatapusin ang vlog na to. Maraming salamat po sa panonood muli. Mike TV signing off.